napapansin nyo, may mga dumarating, di ba? May mga dumarating na mga kaibigan natin. Excited na ba kayo? Siyempre, ang mga dumarating na yan ay mga kaibigan po natin, mga tropa natin. At siyempre, lahat po tayo dito ay... Tropa! Woo! Tara! Sigaw! Tara! Nakabulastugan, di malilimutan ang kasaran na merong pingunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan, at dyan na si seryoso ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kung mga buwang Magkakang matatagan pa ngayon. Bisan man magkita sa may kwela, yan ang aking mga BBS! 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 na pagmagdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan na kung saan na para bang walang inabukasan at kahatungan at dyan na si seryoso ang pagpapayuhan ng tunay at kapatid kung mga baliw kaibigan baliw na magkakaaling sila tayo isa pa di nahalata sa mga tulimong sila tayo nagsasawa pero kahit ganon magkakang matatagan sa ngayon bisa man magkita sa may kwela yan ang aking mga tropa Ito, sigaw natin! BBS! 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 di na tayo bababa di na may di nahalata sa mga tribulyon di na tayo nagsasawa pero kahit ganon magkakang matatagan sa ngayon bisan man magkita sa may kwela yan ang aking mga tropa di na tayo pabata di na may di nahalata sa mga tribulyon di na tayo nagsasawa pero kahit ganon magkakang matatagan sa ngayon bisan man magkita sa may kwela yan ang aking mga tropa Attorney Stan Padilla!
Mag-iisa tayo ngayon.